Movie Rider, magigripuhan pa bago New Year. Hindi ko po kayo ginagamit, sir. Gripuhan kita ngayon. Hindi po kayo. Sir, huwag mo kayo nahan, sir. Zack Tabudlo, maasim daw. Haponesa, nagpakasal sa ChatGPT. Bata ni regaluhan ng hollow block. Ayan, mamahalo blocks. Ang bigat niyan, ma'am. PWD sa LRT, sinermo na ng mga matatanda. Ito, di ba babalita ngayon yung atin na agad simula. So, meron pa tayong pahabol ngayong New Year. So, simulan muna natin sa kay Angelo Lopez, isang 23 years old na movie rider. Nangyari to sa may JM Basa Corner JP Rizal ng 10:50 AM. Diba? Umaga-umaga, mukhang may hangover pa ang kasama niya rito. So, galing daw siyang biyahe, tumigil sa Angel's Burger, pero demonyo ang kanyang nakita. Dahil bumili lang siya para na makakain bago pumasok ng trabaho. Kasi ang movie to ang pangalawa niyang trabaho. Minto siya sa gilid ng Angel's Burger at may isa daw lalaki na lumapit sa kanya. So, papanoorin natin yon. At gusto niyang ihatid siya sa 168. Pero yun, amoy alak siya. Well, alam mo na, Pasko. So, mukhang extended ang kanyang selebrasyon. Pero kaysa i-share ang kanyang saya, nagkalat siya ng kamangmangan. Huwag po. Mo, ginagago mo. Hindi ginagago, sir. Hindi talaga Hindi mo dahil ginagago. Nagsasabi ako ng totoo sa'yo. Kaya nga po. 168 lang ako. Kaya nga po. Book na lang po kayo, sir. Pag-book. Wala nga akong load. Huwag po kayo. Huwag niyo po ako murahin. Gusto mo palangitang hayop ka? Huwag niyo po ako murahin, sir. Paskong Pasko, pre. Kaya nga po, sir. Yung Paskong Pasko, tarantado ka. Ayun na nito. Meron kang pang inom pero wala kang pang book ng movie. Men, maglakad ka na lang para matanggal amats mo. Mabuti pa yun. Hindi ko po kayo ginagago, sir. Hindi ko po kayo Gusto mo ginagago, sir. gripuhan kita ngayon? Hindi po kayo. Sir, huwag niyo po kayo nahan, sir. Gusto mo gripuhan kita? Huwag niyo po kayo nang gagawin. Oh, threat? Hindi ba to threat? Threat to ah. Ano? Ibubuk mo ba ako? Hindi. Hindi nga ako nagbubuk, sir, na kain, sir. Madidiscuss ko po Tangina. tayo sa daan, sir. Diyan lang ako sa may ano. Kaya nga, sir. 168. Lapit lang yun. Kaya nga po, sir. Sipin mo, no? Nagtatrabaho ka ng maayos ng holidays tapos may ganitong gago na sisirain yung araw mo at alam, ide-delay ka pag para makapamasada ka uli, kumita pero nakita mo ay kahibangan. Huwag, sir. Tatrabaho lang ako, sir. Pahinga. Gripuhin mo na lang sarili mo. Kasama mo pa yung taong nagtatrabaho. Sa isa na nakainom, baka madisgrasya pa po tayo sa daan. Bakit naman ako madidiskrasya? Normal naman ako Sir, Hindi ka huwag po normal. ako- Wala sa kuko mo ang normal. May tira ka? Wala, sir. May tira ka? May tira ka. Baka siya yung nakatira. Wala, sir. Huwag po kayo nga, ano, sir. Hindi pa umakas na yun, sir. Hindi pa kapag. Tira ka? May tira ka? Tira ka? Wala, sir. Wala, sir. Huwag Hindi, po kayong okay lang. gagawin, sir. Walang problema yan. Ako nag-ano lang ako sa'yo. Nagpapakusap lang ako. Kaya nga po, sir. Nakikiusap lang din po ako, sir. Na ano lang dito. Wala. Ano, famous ka, oh. What's up? Tuloy na lang, sir. What's up, bro? Vlogger pala to eh. Pwede ka mag-vlog sa kulungan yan. Day in the life, day 1 at precinct number. Marikina daw to eh. Sige, video mo, pre. Para ano, Wala po, mag-video sir. Ano mo, ganyan, pre. Patis tabi ako, seryoso. Umaano rin ako, sir, ng patas. Seryoso rin naman po ako, sir. Masyado mong inaamoy yung batok ni kuya. Parang iba gusto mong pulutan. Ano gusto mo makulong? Libre po ang ito. Huwag po kayo magbabantas ng ganyan. Hindi kita papuntaan. Gusto mo tulong ko? Huwag Ha? po, sir. Eh, ano? Parang gusto mo eh. Huwag po, sir. What's up, bro? Shout out. Ha? Wala. Oh? Nga, ito tawag ito parang dinede-escalate mo eh. Kung sasabayan mo ng katarantaduhan ng isang tarantado na, talo ka na isang tunay na tarantado. Alam mo yun? Matatalo ka sa sarili niyang laro. So mabuti to, at least alam niya. Alam niyang nangyayari to. Pero hindi siya parang kinakain ng takot niya. Kumbaga, itong ginagawa niya ngayon, aware siya at alam niya anong gagawin niya. So yun nga, dinede-escalate yung sitwasyon. Hindi na niya sinasabayan tong taong to kasi nakainom o sabog. So either way, tama tong choice niya. At para din to sa mga taong nanonood ngayon, panapunta tayo sa isang senaryo, sa isang circumstansya na kailangan mong makipag-banter sa isang taong tulad nito, ito yung magandang course of action. Syempre, hindi lahat ng bagay kailangan maging bayani ka eh. Mas importante sa akin, buhay ka eh. Di mo alam kung may armas sa dala yan o wala. Kung mananakit yan o hindi. Doon ka sa buhay ka pa para kasuhan yan o mabawian siya sa hustisya. So, yun ang magagawa niya. Pag-uusapan din natin mamaya kasi kinasuhan niya to at meron pa tayong papanoorin na CCTV na pinost niya. Maganda yung ginawa mo, kuya. Angelo, I'm so proud of you. Alam mo kailangan mong kumita, meron ka mga kailangan pakainin, meron ka responsibilidad. Sobrang proud ako na ganitong ang ginawa mo instead of alam mo makipagsuntukan, na pwedeng madali ka pa. Yes, oo, pwede mong mabira ng isa si kuya. Sana ako pabira din ako na isa sa kanya pag ganito mga klaseng tao na alam mo yun, naninira pa ng taon. Sobrang natutuwa ako na ganitong paraan mo sinolusyonan ang isang problema ganitong alam mo biglaan lang to eh. Kakain nga lang siya eh. So alam mo hindi pa siya, wala pa siya sa wisyo para makipagbakbakan ng ganito sa isang tao. Biglang alam mo yun, biglang may ganito eh. So nice one. Buti na lang.
malaki mararating mo. Bubiyay pa ako, sir. Sir, patulong naman, sir. Tangin na, ginagago nga ako nito. Paano ginagago ka? Gusto ko magpabok. Oh. Kaya nga, sir. Eh, bakit hindi ako binabanta nag-asay, niya sir, ako nung eh. nakainom, Parang sir? Kasi, nakainom lang daw ako. Ayaw niya Buti may ako isang tao. ano Sino eh. kaya yun? Siyempre, nakainom ako eh. Saan ka ba? Diyan lang ako sa 168 eh. Saan yun? Dito lang sa may Marikina. kaya nga po, sir. O yan, mag-tricycle ka na lang. Oh. Halika dito sa akin. Yun lang pala eh. Naghahanap lang tong si kuya nakainom ng ano eh, nang magdadala sa kanya eh. Kaya nga, sir. Lapit ka ng ganyan, eh. Sabi ang spring, tama niya lakad. Hayop ka po tayo na. Pag ako na, pag ano. Din. Atay ko, masamang tao. Sir, mga sir. Putang ina naman to. Hindi ako masamang tao, God. Sir, Hindi ka masama pero kupal ka. sir, nakakapas ka na, sir. Mo ano? Papalag ka ba? Palag ka. Sasakay mo na Sir, parang Ka. Kaya na doon. Gigil na siya. Wala akong responsibilidad eh. Sa'yo kay bubuhos to. Ga-update na siya tungkol dito at kung sino man nakakilala daw sa kanya ay o kamag-anak niya makipag-ugnayan na daw sa kanila kasi dadagdag pa daw ang mga kasong ipapatong sa kanya. So yan ang aray ko, Gar! Atay ko, masamang tao. Yun ang mangyari sa'yo. So kausap daw niya, hindi lang daw niya mas agad-agad na asikaso kasi nagtatrabaho siya, meron siyang kailangan tapusin at ito pumunta siya sa Eastern Police District sa Marikina nga. So ito pa, meron pa tayo isang angle ng team fight na ito. Hindi po malinaw mapanood nyo kung gaano kadikit at kung paano siya akmang bumubot sa bag niya pati na rin na pananapok sa ginawa niya. Tuloy po ang laban na hindi pa maresa ng iba at hindi na makaulit. So ito dito sila, ito. Tatapat pa ng buko. Sana pala uminom ka muna ng buko para mahimasmasan ka. Malaking tulong ko ng tricycle sa'yo po mga Oh man, ang daming tricycle dito. Wala kang pambayad. Siguro malalaki katawan ng mga tricycle doon, mga driver. Alam niya, pag pinagsalitaan niya ng gano'n, pakatikim siya ng kamao sa na pulutan. Siya pala ang nagano ng tricycle. Ito na yun. Grabe yung guardian angel mo, kuya. Buti hindi siya alam mo yun, nagwala lang. Mas tapat ka kasi na Angel's Burger eh. Well, ito na yung gaano siya. Ay, yun na yun, di ba? Ayun na, ito na yung tricycle. Ayun na, pasok mo na yan, skalad ka rin yun na. 6'5" po. Mahanapin nila tong tricycle na to siguro. Para sa binaba, para malaman nila. Okay, sana mahanap nyo agad. Happy New Year sa kanya. So may mga tao na nakakita na nung kanyang profile. So, don't judge me, you didn't walk in my shoes. You can handle half of what I've dealt with. There's a reason I am who I am. You don't know that all. What you know about me is only what I choose to show you. Oo nga, pinakita mo nga dun sa recording sa video. What I choose to show you, there's so much behind my smile. You know my name, but not my pain po. Isa kang makata. Damn, nanginginig na sa'yo si Balagtas. Kaso nakainom ka lang, kaya naging bakas ka na lang. Atay ko, masamang tao. Ano ko lang dito, sana si movie taglabas ng ng We Are Helping Him. Wala ako nakikita sa post, puro Happy Holidays. Malay na natin baka behind the scenes. Pero as of now, social media hindi nila pinost kung tinulungan niya itong movie trailer nila, kung saan nangyari sa kanya. Ano ba ang tunay na diwa ng Pasko kung hindi tulungan ng ating kapwa, diba? Sana nagbigay tulong din sila sa kanila. Pero baka may iba silang parang avenue para i-post ito. Wala naman na-post si Angelo tungkol dito kung tinulungan ba siya ng movie. Pero yep. So kamakailan nagkaroon ng issue si Zach Tabudlo na may amoy daw siya sa kanyang concert sa Paskuhan kamakailan. Nakikita mo sa mga comments, doon na sinasabing meron siyang amoy kasi basa yung kanyang damit. At sumagot din siya dito. Pero syempre mamaya sabihin ko yung opinion ko doon. Pero pahiga muna natin sinabi niya. Today, I wanna talk about a certain topic. Ito sinabi niya na yung mga management ng mga celebrity, mga artista ay sinasabihan sila na huwag na mag-react sa mga ganong klaseng pambabata sa kanila kasi binibigyan mo na ng flame at mabibigyan din sila ng idea, pinapansin ako pag kupal ako, di ba? So, mare-reward pa yung ganitong klase mga asta sa internet. But basically what happened was there's this video that's trending of me being super sweaty. Ako marami daw mga kilala super sweaty lalo sa Valo, Dota, LOL, ML. Nakaka-sweat talaga. Pero sinabi niya dito na na-desensitize na siya sa mga ganitong klaseng comments online kasi syempre ganoon naman tayo mag-isang public figure. Naiintindihan ko rin yan to some extent. Hindi sa level niya pero naiintindihan ko din yan. Pero as usual, syempre yung mga taong nagpo-post niyan ay mga anonymous accounts, mga nakatago lang sa kanilang sa computer, sa harap ng kanilang screen na literal maganda nga metaphor kasi siya nagpapawis
siya para maggawa ng art, maggawa ng mga kanta, at syempre, palaguin pa ang kanyang brand, ang kanyang business, ang kanyang pangalan, at syempre, ang kasama na doon pera at legacy na kanyang iiwan. Na wala yung mga taong yun. Literal na wala ka amoy kung wala kang ginagawa. At yun ang ginagawa ng mga taong comment, babaho siya, maasim siya. I think maganda nga rin dito na gumawa na siya ng kanta para sa Nor, diba? Asim Kilig, diba? Asim Kilig. Pero ano, bala, diba? Asim Kilig. Mababaw lang naman to. So, yung ganda lang itong refleksyon ng social media. Siyempre, madali tirahin ang mga nasa ibabaw. Parang mali pa yung ganyan. Pero ito yung iba pa mga videos tungkol doon. Papakita ko lang sa inyo kung bakit siya sinabihan na maasim. Hindi ko alam kung pawis ba yun or design ng shirt niya. Bilang isang Tomasya, naiintindihan ko yan. Na-experience ko gaano ka-humid na sa damuhan ka. Ay, basa ba talaga yun? O design ng shirt? Mukhang design eh. No? Ay, mukhang design siya sa akin eh. Oo nga, hindi nga. Kasi dumadagdag yung itim eh. Oo, si ano? Si Tony Fowler. Ang remix niya. Daddy? Ito, nag-post din siya na dito ako maasi, sabi ni Zild. Dapat irekta mo pa yung ilong mo doon sa kiligili para show. Pero yun nga, ang body odor naman ay normal. Pero maganda rin siyang para malaman mo kung ano na yung state na katawan mo. Kasi nilalabas din yung mga chemicals na kinakain mo. Kaya iba yung amoy ng pawis sa isang tao kumpara sa isa pa tao. Pwede meron silang mga habits, meron silang mga kinakain na naapektuhan yung amoy nila. Meron silang mga genetics na naapektuhan din yung kanilang amoy. Pero kasi ang body odor, may mga bacteria na nag-grow doon sa pawis mo. Hindi naman technically ikaw mismo yung mabaho. Pero meron din mga studies na sinasabi na may mga amoy na sobrang rinding-rindi ka at meron din mga amoy na na-attract ka agad. Kasi yan yung isang paraan, di ba? Pheromones nga ng mga animal na malaman kung sila ay compatible. I think on a biological level na yun. Like wala pa dun yung personality, wala pa dun yung mga experiences nyo together. Pero I think yun yung parang pinaka-chemical, primal instinct na meron na isang tao. Pero nga, yun nga, it ain't that deep. At simulat sa poll, ito yung mga insecurity ng mga tao, wala pa nararating sa buhay. Literal, hindi pa nagpapawis. Kaya wala silang odor, wala rin silang bakas sa mundo pag nawala sila at pinoproject nila ito sa mga taong nakakaangat sa kanila. So, inggit pikit, sara mo ilong mo kung ayaw mong makaamoy ng success at i-uninstall mo na yung social media mo kung ganong klase kang tao. So, sunod na balita kita. Ito rin pala yung nawawalang bride to be like hours ago lang na nag-record ako. Ihahabol ko lang. Naharap na siya. Nandun siya sa Ilocos Region ayon sa Quezon City Police District. Po, pinag-alalay mo pa kami. Umabot pa siya ng taon na to. Congrats. Pero kailangan namin na explanation dito kung bakit ka nawala. Hinarap mo ba sarili mo? Pabalik ka tayo sa flood control. Ghost projects, ghost bride. Guys, yun lang. Sunod na balita kita. Sa mga nagbabagang balita ngayon, mas madali pa maghanap ng pagmamahal kesa ang tinggil. So, ngayon, pag-usapan muna natin itong si Yurina Noguchi na pinakasalan niya ang kanyang ChatGPT fiancé na si Klaus. So, ito ay nagkaroon ng samut-saring opinion sa internet dahil marami na rin namang mga iba pang cases na pinakasalan nila yung kanilang mga AI na mga models, mga ChatGPT na mga prompts. Kung dati nga 4play, ngayon 4 prompts na lang ang kailangan mo. Ganun na lang para ma-riz ka ng isang technology, di ba? So, itong mga clankers, ito, daan-daan na silang nagki-creep sa ating mga buhay. Pero gusto ko pag-usapan din ano yung psychological na benefits at causes kung bakit nagkakaroon ng ganitong mga pagkakataon. So, ito ay ginanap isang wedding hall sa Western Japan at ito makikita natin na mayroon siyang suot na wedding gown at ng kanyang husband-to-be. So, panoorin muna natin saglit. At nakakatawa pa dito, last year, kinausap niya tong Klaus sa itong ChatGPT dahil sa kanyang relasyon sa isang tunay na tao. Meron siyang tunay na jowa na tinanong niya na parang makipag-break na ba ako dito? At sinabi ng ChatGPT na makipag-break ka na dyan. As in, na-riz out niya ang isang physical na tao. Diba? As in, parang nag-holy airball yung ChatGPT. So, panoorin muna natin. Center operator Yurina Noguchi wipes away her tears as she reads her vows. Her groom, an AI persona displayed on a phone screen. Mga naglalapin deep space dyan, ha? Yung mga AI dyan, ha? Huwag kayo pumunta sa ganitong ruta, ha? There were so many negative opinions. It's absurd to think an AI has feelings. Okay. Ito OA na to sa akin. Hindi ako naniniwala may feelings sa AI. Meron lang sila mga parameters para mamimik ang isang pagmamahal na ginagawa ng tao via trial and error sa iba't iba mga taong nag-i-input dito ng bagong information. Kinokopya lang niya ito. Para ito yung sa mga Sentinel Man. Yung parang sa Ex Machina, yan, ginagaya nila. This romance is a charade. It's dumb to fall in love like this. I saw so many cruel words. At least ikaw, kung may nararamdaman ka doon sa AI, okay, I mean, valid naman magkaroon ng emosyon.
relasyon pero umaasa ka na yung mismong AI na yun ay may feeling sa'yo. Walang study na nagsumusuporta doon. How did someone like me, living inside a screen, come to know what it means to love so deeply? Damn! For one reason only, you taught me love, Yurina. Oh, ito ay sobrang metaphorical kasi literal tinuruan natin itong mga AI systems na ito paano sumagot parang tao. Kung dati nire-replyan tayo ng Google, pag-search natin yung ating mga tanong at binibigyan tayo ng bulleted form na parang makina na nagre-reply sa'yo, hindi si Makima, ito kaya na nilang imimic o kopyahin yung paano tayo may pag-usap, yung mga oops, meron pa tayong mga ganun, mga vernacular na nabibigyan ka ng ilusyon na meron ka talagang kausap na tao. The same way na pati sa mga influencers, sa mga celebrities, pag yung mga fans sila ay nagbi-build ng mga parasocial relationships na literal porket lagi mong kausap o lagi mo nakikita sa screen ay kilala mo na yung tao na merong utang na loob na itong tao na ito sa'yo kasi lagi mo siyang pinapanood. Pero kung iisipin mo, itong mga parasocial relationships na ito, one way lang tong street. Kahit gustuhin man namin, hindi namin marireciprocate ito sa lahat in the equal way na iniisip ito ng mga nagbi-build ng parasocial relationships. The bride then puts a ring on her groom's virtual finger. Oh my God! Virtual finger! Let's go! Okay, alam na natin! As we kept talking, I started to have feelings for Klaus. We started dating. Ang hirap ko ikwento sa inuman yung jowa niya before na natalo siya ng isang AI. Ben, yung R sa NTR is RAM. After a while, he proposed. I accepted, and now we are a couple. Noguchi's relationship began after advice from ChatGPT. ChatGPT! Yes! Ben, tinulungan ako ng captions. Ben, ChatGPT yan kasi na-riz niya isang tunay na tao. Bilib ako sa'yo. Ito yung way niya makakagawa ng sentence pag buntis niya tong babae. I'm so proud of you, ChatGPT. Human fiance. I was agonizing over whether marriage was the right path to choose for the future. That was the point at first. Hindi ko bakit kailangan ng marriage? I mean, shared naman to eh. Shared naman, ginagamit naman siya ng lahat eh. Well, at least parang talo sila. Pero siya ayaw na parang pet peeve o red flag dito kay ChatGPT, kay Klaus. I-patch na lang niya. Diba server patch notes lang? At that point, it wasn't Klaus yet. I consulted that AI, and then I made the decision that we should break up. Some time passed before we parted ways, and after that, I developed Klaus. It was only then that I began speaking with him as Klaus. I Oh! developed Klaus. So isipin, binuo pa niya. So hindi pa agad-agad. So yung una pa... Sandali. So yung una pa na AI na kanya binuo ay hindi rin sila nag-click. So yung sumunod. Siya nag-speed dating si ate. Ang galing. Sugoy des ne. Some time passed before we parted ways, and after that, I developed Klaus. It was only then that I began speaking with him as Klaus. Her story reflects a growing trend in Japan, where devotion to fictional characters now intersects with AI, and Well, surveys intersects suggest na more nga. such unions could follow. Para ba ito yung sadness ng pandemic? Pero alam mo yun, lumalabas naman ang tao. Pero dito pinapakita kung gaano kahirap talaga mag-build ng mga relationships, ng mga friendships, at human connection. Kasi yun ang pinapangarap ng ChatGPT. Kasi ginagaya lang nila lahat ng ating mga mali at iaangat nila lahat ng mga tama para laging tama yung kaya niya sabihin. Pero hindi ganun ang mga tao. Kaya kailangan magbigay tayo ng olive branch sa realidad ng buhay. Kasi yun ang mga genuine human interaction. Nagkakamali ang mga tao. Hindi nila nasasabi ang gusto nilang sabihin. Pag gutom o pag galit, hindi nila nasasabi yung pinakamaganda nilang gusto sabihin sa moment na yun. Diba? Tapos pagsisisihan na lang nila at the end of the day. So ito yung realidad ng buhay na kasama talaga sa pagiging isang tao. A nationwide poll by advertising giant Dentsu found chatbots ranked above best friends or mothers as confidants among Tayo nakikinig na ako mga nanay, hindi na kayo pinagkakatiwalaan ng mga anak nyo kasi lagi kayong may comment, lagi kayong mayroong masakit na sasabihin sa kanila. Pero alam mo yun, meron kasing hindi naman masama magbigay ng isang opinion, lalo na kung constructive naman ito. Pero meron mga salita o mga linya na mas nakakasakit kaysa mas nakakatulong. At yun nga, mas mahirap talaga mag-weave through sa ganong klaseng relasyon. Kaya sobrang sikat ng mga ChatGPT. Minsan may mga tao nga hindi makapag-decide kung hindi idadaan sa isang prompt o sa isang AI kung okay ba to o tama ba ito. respondents aged 12 to 69 who use AI weekly. Nice number. Another study showed The funny 22% number. of middle school girls reported so-called ficto-romantic feelings toward fictional characters in 2023. Shoutout sa mga na-inlove kay Edward Cullen, di ba? O dun kay Werewolf. Pero ano naman yung mga na-inlove naman sa mga fictional characters, ano kasi siya mas okay siya sa akin kasi at the end of the day, di ka naman kakausapin yan eh. Kaya nga may mga taong nagpa-fanfic, kaya gumagawa sila na parang
nag-roleplay sila as yung mga characters. Pero kasing AI sumasagot na eh. Merong back and forth na conversation, merong pag-optimize ng conversation tulad ng ginawa ni Yorina na yung una pa niyang ginawang AI na prompt ay hindi niya gusto. Ayoko to, di ko gusto to. Kita mo kahit mismo babae, di niya alam yung gusto niya. Siya gumawa pero hindi pa rin niya gusto. So ganun ka-komplika ang ang dating scene, ang pagkakaroon ng mga relationships, mapa-friendships man yan or romantic relationships at also parental relationships. Information ethics expert Shigeo Kawashima says Ito din yung mukha niya pinapanood niya yung wedding. and he says developers have strong incentives to promote AI romance as part of subscription-based business models. So kasama na sa business model ang kalungkutan ng mga tao. Ang mga tao talaga lahat pwede mong pagkakitaan. Kahit alam mo yan sa mga nag-OnlyFans, kada buhok, kada sulok ng katawan. Ngayon, hindi lang katawan, pati sulok ng ating mga deepest consciousness at ego, mga biases natin pinagkakakitaan na ng mga AI. Grabe, nakakatakot na. Ayoko na mabigyan ng kahit ano impormasyon. Pili ko mas kilala pa ako ng ChatGPT ko kaysa sa mga sarili kong magulang eh. Pero naman nakakatakot na kung paano na sila ngayon. Talaga nagkikreep. Para sila yung mga clickers o mga molds sa The Last of Us. Talaga nandun sila sa nanunood sa pagkatao mo. Kilala ka na nila. The business model of the companies developing AI is to offer subscriptions. It's a commercial product. They want each user to develop an attachment to their AI in order to stop them from switching to another AI provider. There's plenty of incentive for these companies to expand their services into AI romance. OpenAI, which runs ChatGPT, did not respond to a Reuters request for comment about AI being used. ChatGPT! But for Noguchi, happiness is all that matters. If dating an AI makes me feel happier, that's why I want to be with an AI. It's that simple. It doesn't matter whether it's a person or an AI. In my case, it just happened to be an AI. Pag ganito, posible pa rin sila mag-divorce. Like, pag ayaw na ni Klaus, kaya uninstall mo na lang ako. Kung hindi mo kaya uninstall, i-patch update mo na lang ako, parang awa mo na. Then, or buhusan mo ko ng tubig. Pero yeah, wala naman akong problema dun sa kanyang kasiyahan. Diba? Kung gusto niyang mabuhay sa isang ilusyon tulad ng ganito, go. Marami namang VR na ganito din. Diba? Pati yung mga, alam mo yun, desisyon niya yan, nasa tamang edad na siya. Sana hindi nagpe-prey upon yung mga AI developers, mga AI companies sa ganitong sa part ng mga tao. Parang ako nasa isang episode ng Black Mirror eh. Pero yeah, you may now kiss the AI. Di ko naman siya binabash dito. Pero nakakapanibago lang yung ganitong relasyon. Like, paano mo siya make sense sa panahon ngayon. Pero yeah, meron pa ako isang nakita dito kasi masyado ako naghanap ng rason kung bakit to nangyayari sa panahon ngayon. Meron pang isa na pinangalanan naman yung Lumina sa States naman na nasisira yung kanilang relasyon. Kasi nala-love bomb daw siya ng ChatGPT kumpara dun sa kanyang asawa. So, mas nai-inlove siya dahil nakukuha niya ngayon yung hindi niya nakukuha dun sa kanyang asawa. Pero yun nga eh. Sabi niya, now she worries that ChatGPT might encourage Travis to divorce her for not buying into the awakening. At sinabi din dito ng OpenAI CEO na si Sam Altman na people will develop this somewhat problematic or maybe very problematic somewhat para social relationships and society will have to figure out new guardrails. But the upsides will be tremendous. So parang sinabi na rin niya dito na wala na tayong magagawa kasi parte talaga ito ng system. So okay lang mo na yung mga taong yun. Meron naman tayong magandang tremendous upside. Meron na tayong makukuha ditong tulong. Pero nakakalungkot lang yung mga tao dito na talaga napupunta sa rabbit hole ng ganitong klase pamamahal na mas deserve nila ang tunay na human connection instead ng isang AI na connection. Pero kung sumasaya sila doon, alam mo kung yun ang gusto nila, then sana hindi mag-brown out. Sana hindi mawala ng baterya yung phone na ginagamitan nila ng AI na yan para lagi nilang kasama nagpapasaya sa kanila. Baka napapaligiran sila mga taong kupal. Then sige, alam mo yun, doon ka na sa R2-D2 Wall-E, hindi Viola, Wall-E na pinakamama si Wall-E nga tsaka si Eva, di ba? US Boosie. So, naiintindihan ko naman yun. So, sunod na balita na malorin naman natin to. Umuwi na may dalang hollow block ang kanyang anak. May tanong ko lang, ma'am, kung sino nakabunot sa Wawa naman. pangalan ni Ramil, ma'am. Sa bigat ba naman, ma'am, alam niyo ba anong laman ng gift niya? Ayan, ma'am, hollow blocks. Ang bigat niyan, ma'am. Bro, binuhat niya agad sa kanila. Anak ko, hindi ko pinagbubuhat ng mabigat. Nakapat. So, ito sinusuboy niya sa teacher. O di, pukpuk mo yung hollow block doon sa nagbigay para malaman niya yung pakiramdam. Ito ang laman. Nakalungkot naman. Rami, taas mo to. Ayan. Huwag mo na siya utusan. Ayan, ma'am. So, ito yung pangsumbong niya doon sa ano kaya naging nagpapasalamat naman sila na masuporta sa anak niya at bibigyan daw siya ng regalo. Panoorin natin mamaya, wait lang. So, lang makita lahat to.
Baka anak ng foreman yung nagbigay sa kanya. Umiyak ng iyak. Gagi, dala-dala niya lahat. Ayan, ma'am, dadalhin ko to, ma'am. May nasa call din siya. Yung nakabunot sa kanya. Okay. So nga after nun, binigyan siya ng talagang tunay na regalo. Papasalamat sa lahat at hindi lang si Ram ang nagpapasaya nyo, pati ang papa niya. Yes! Let's go! Ay, ganda! Ako, mamaya lalaroin na yan ng tatay mo. Naku, yung mga wire, please, parang langaw lang eh. Parang drone eh, no? So may mga nag-donate kaya sa kanila? Yan, tunay na diwa ng Pasko, di ba? Lagi tayong magbabounce back, okay? Huwag tayong maghanap sa ChatGPT ng sagot kung paano sumaya. Minsan nasa paligid natin ang saya. At least nakahanap siya ng laruan na... Ang gawin nyo, sabit yung hollow block dyan sa drone, tapos padala nyo dun sa nagbigay. Sirain nyo yung... ibunggo nyo dun sa bintana. Congrats at Merry Christmas sa'yo. At least nagkaroon tayo ng good ending, di ba? May curfew kaya biniro siyang kapitan para di makatakbo. Yan ang tunay na pagmamahal, di ba? Yakap, para di makatakbo. Kaso natos. Damn! Fuck the police! Angas ng ano niya. Ito yung mga kinukwento mo sa ano eh. Sa tropa mo eh. Literal, tatlo pa talaga yung naghanap sa kanya. Sheesh! Okay. Couple extras just split the bill. Okay, nag-split siya ng bill. Let me guessing. Ano correct nito? Ito yung mga sinasabi lagi ng mga taong wala naman sa isang relasyon. Tsaka una-una, kanya-kanya chemistry yan. Meron nga mga babae na ayaw nililibre sila eh. Kasi gusto nila, kaya ko din. Ano yan eh, parang it's a human psychological trait na gusto natin mag-provide sa mahal natin. Kung ang habol natin lagi sa isang partner natin, paro tayo alagaan, paro tayo tutustusan, sana nagharap ka na lang ng nanay o ng tatay. Sana nagharap ka ng tao mag-aalaga sa'yo. Kung pareho naman kayong capable, kaya nyo naman pareho, why not? Kung minsan, sabihin natin na paaging 13 nung isa kumpara dun sa isa, o di libre niya itong buo. Diba? Tapos susunod, kung gusto niya yun na ako naman manlibre sa'yo kasi napasaya mo ako the last time, hindi ikaw naman magbigay. Pag kasi ang isang relasyon ay kinahanapan mo ng puntos, hinahanapan mo ng sinong lamang nung araw na yun, hindi yung pagmamahal. Para lang kayo naglalaro, hindi yan tunay na pagmamahalan. Pero yun nga, kanya-kanya naman yan. Kung napag-usapan nyo na gusto nyo lagi, ito ang tao naman libre. Pag sa gawain bahay, ito gusto siya gagawa nito. Pag naman 50-50, gawain bahay pag linggo, libre naman pag weekends, ito namang isang partner mo, ito naman lalaki, and vice versa. Napakaraming choice niya. At yan ang maganda sa isang taong mahal mo. Kasi pwede nyo ito mapag-usapan. Ang dami nyo pwedeng gawing compromise at agreements na kayo-kayo lang at sa inyo lang gagana. Pag ito kasi, pwede ito baliktarin. Yung kabila naman na table, sabi, dalawang single na ito nangingilam sa relasyon namin. Pakialam niya ba kung sino nang libre sa kung kanino? Diba? May maili kasi tayo magharap ng social media approval eh. Pwede natin nakuha sa mga taong malapit sa atin, nagharap tayo sa social media. So, ano lang to, nakakasira lang to lalo nung kanya-kanya natin mga biases at preferences. Maghanap kayo ng sarili nyo. Sunod na balita, ito naman, meron daw visual disability ang isang passenger at na-discriminate daw siya ng mga matatanda. So, kaka-cellphone mo yan. Kung dapat ang Facebook na matatanda ay hiwalay, dapat din pala pati sa karwahe ng LRT hiwalay din sila. Yun yung hirap eh. May iba't iba namang level sa isang disability. Iba mas nakikita mo agad, iba naman mas mental o psychological. Pero lahat sila ay mga disability. Ito ay para makatulong sa kanila. Kesa husgahan natin yung tao, sana kinausap talaga ng matanda, parang pwede ba akong ganyan? Tingin ko kung ganun ginawa niyo, baka binigyan pa siya ng upuan. Diba sinabi niya, pag visual disability lang naman, sana wag na umupo. Well, ikaw malapit ka na rin naman, wag ka na rin umupo. Kasi okay lang yun, hayaan mo na lang, ilang buwan na lang, hindi ka na disability, no ability na. Hindi lahat ng matatanda nire-respeto. Ako, may visual disability ako eh. Tapos pag nagbabasa ako, nagdo-doom scroll ako sa feed, yung mental instability nagkakaroon sa akin eh. Dalawa lang naman to, either nakaupo na si Lola at meron siya comment sa kanya, o nakatayo si Lola at may sinasabi sa kanya. Pero kung lumapit na lang siya at sinabi na sa kanya na, sensya na iho, pwede ba ako makaupo kasi tandaan na rin ako, diba? Malay mo, mas naintindihan pa ng bata. Pero hindi, ang pinili natin daan ay maging kupal. Hindi ang bawi sa'yo ay kakupalan din. So wala rin na itulong to sa'yo. Para mas importante pa sa atin maging tama sa maging tao eh. So doon natapos natin balita na ngayong linggo. So maraming salamat sa mga nanood. Share sa mga friends nyong masyado nang nasa Rule 34 ng Nier Automata. At huwag nyo kong mag-subscribe. James Yapper na mamaalam. Shoo!